guys know na marami na hong kiaw-kiaw na sinasabi ho ng ilan. In fact, doon ho sa panawagan na kapag hindi kayo sang-ayon, dito ho sa mga cabinet members ni uh, President Digong, that if you're not in agreement with the president or the cabinet, you can disagree agreeably. You can disagree to disagree agreeably. Mahirap po yung you disagree and then you go down on the street and then you do the marching and then you, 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 you disagree on some things. He can disagree about the extrajudicial killings of war on drugs. But uh, meron ho mga makakaliwang miyembro ng gabinete ho si President Digong. You all know marami hong uh, members ng cabinet si President Digong na talagang sa kaliwa si uh, VP Lenny, mga boss. Siya ho'y, uh, well, uh, He's been very vocal. Sa kanya mga sinasabi. Let me tell you this. A week before, marami humpanaawagan kapag hindi kayo sang ayun or any members of the cabinet to resign if you're not in agreement with the cabinet. I mean, you can you can debate, you can you, you, you can you can you, you can do all these uh, disagreements sa loob honang, uh, well cluster of cabinet meetings. Ibana when you're out there in the media and you're speaking and then you're not only there you're seen out there in the marches ng Marcus burial like a uh, Vice President Lenny out there although those ng nagtago naman ako sa isang corner pagkatapos and eh, nakita ko. that's that's what the problem is alam niyo kasi eh, from the very beginning ito si CVP uh, si VP Lenny Robredo. atat na atat huto nung una pa lang. I said that in my, uh, you know, in my broadcast about four months ago or five months ago, na talagang hindi pa hula dedeklarang panalo, Pina, talagang pinagigigitan niyang panalo na siya. You know, the problem and the danger here is that pag pumasok na ho yan sa SET, Senate Electoral Tribunal, at pagkatapos yun hoy, uh, umabot sa Supreme Court and what if ang nanalo nga ay si Bongbong Marcos? You know, you're so sure. I mean, I, can, I cannot, I, I can't blame you for being too sure na ikaw nga yung nanalo. Although, i hanggat yan ho, hindi na patunayan at hindi ho talagang tiningnan kaya hanggang dyan ay eh, pinasasagot ng both camp. So ngayon, antayin na lang ho natin yan. Instead of Vice President Lenny saying, you know, my plot sa that the series of events proving a plot against me na parang believe that there will be a plot to outs oust me. Give me a break. <laughs> Pambihira ka naman. Paborito ka nga ng pangulo eh. Kulang nalang sabihin, may crush sa yung pangulo eh. The admiration of the uh, the President is that such that uh, yeah, kung sa... Uh, kung binata at mga dalagita pa lang kayo, infatuated na nga si si President Digong and derecha, ano, sinasabi ni President Digong nga. As a matter of fact, pag may mga cabinet meetings, sinasabi ni President Digong sa cabinet, one of those cabinet meetings, I know because may mga sources din ako during cabinet meetings, sasabi, Oh, um, Lenny, pag may nangyari sa akin, you know what to do? Huwag naman po, Diyos ko po. And, and, and you know what? It's always been that way, si President Digong. Kung paano ka I i tinanggap sa cabinet. As a matter of fact, una palang lang may sinabi ni si President de Gongman, nung ikay nagpakita roon, alam mo, ma simple, simpleng bagay, simpleng tao lang to si President de Gong. Eh. Madali ho tong, kumbaga, parang umunawa kapag medyo you make the first move. Pero pag ito ho'y nagaalit na buisit, tulad ho kanyang pagkabuisit kay Obama, <laughs> Hanggang, you know, eh, doon sa mga kumukontra na talagang dinadawn ho siya sa kanyang, uh, you know, war drugs, you'll see him fight back. Dito kay President uh, Digong, the only thing na sabihin na ho natin, na kung bakit na marami pang sinasabi itong si uh, Vice President Lenny na, uh, you know, confluence of so many events. Eh, sabi niya hong gano'n. Marami na raw nagbibigay sa kanya ng uh, babala. You know, kahit na yung sa mga kabinete. Na ayaw daw sa kanya talaga kasi, you know, ang gusto daw ay si Bongbong. Come on, give me a break. Eh, ano ba to? Chismis na ba to? or Or what? You know, Marami kasing series of events, sabi ho ni Lenny Robredo, mga bossing. If you remember, kasama raw si Knight niya. Pa, narinig ko kanina sa TV sinasabi ni Lenny. Si night niya, si Bongbong Bong daw, eh, kasama ng presidente sa China. What's wrong with that? You, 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 are, you are, you know, try to link yung closeness na which umami naman talaga si President Digong na masasaktan nga. Ay, but, but then again, you know, uh, all those other things. Alam si President Digong has a tendency to to be a pleaser. If he can make everybody happy, he will do it. <laughs> kaya kaya kung ano sinasabi ho ni President Lenny, sinasabing uh, uh pinakilalang uh, Vice President, ayun eh, yun daw sa kanya, eh, nilulok niya na lang. Come on, you can't take a joke. As a matter of fact, kung ikaw nga'y bigyan ng komplemento ni President Digong, Uh, ikaw na nga mismo, ang antawa mo hanggang teeng pag sinabi, oh, Lenny, alam mo nang gagawin mo pag may nangyari sa akin during the cabinet meetings. I mean, the president's so open to say that. Tapos ngayon, eh, ngayon eh, parang, you know, the problem here, Lenny, You'd been in disagreement with the uh, the administration, but you happen to be the vice president. Unlike in the United States, pag yung nanalong presidente, matik nanalo na rin yung vice president. Hindi pwede yung nanaluhan yung presidente iba yung vice president mo. Nagkaka-problema, kayo, nagkakawindang-windang we. Eh. <laughs> so, dito horesay. Ah, uh, sige, let's leave it there. Pero dito ho kasi, wag na nating gawing rason let's you know when when uh, it's it's like this. Pag nawala ng tiwala sa iyo at nawala ng kumpiyansa sa iyo. Paano mo makakamit uli yung tiwala at kumpiyansang ipinagkaloob sa iyo ng nauna at the same time medyo hindi tutugma kasi iba-ibang pinakikita mo. Although consistent ka sa pagkokontra pero okay kasama sa pagmamarcha, bakit yung ibang mga gabinete hindi naman ganon? So anong ibig sabihin nito, mga boss? You have only yourself to be blamed, Vice President Lenny. And, and, and look at this. Now you have this, uh, you know, um, conspiracy theory. Na inaagaw sa yo, na i sit ka, tananet parang ma patatanggalin puesto. Dini dikit dikit mo pinagtatagpi tagpi mo ngayon, or fabrication. Come on, you know, you know what a loser is. You define that. You have all the reasons in the world why this is so, why this happened to you. look back to the events a week ago, a couple of weeks back. Pinababayaan ka lang ni President Digong, nagsasalita, nagsasalita ka, kumukontra ka, okay lang kay President Digong. You ang know, pinababayaan kayo ito express, pero iba yung kayo sa loob ng sinasabing cabinet cluster. Kung hindi kayo magkakaintindihan, magsigawan kayo, malagot yung mga litid ninyo sa mga liig ninyo. Hanggang doon lang. Kung gusto mo magsalita at sasabihin mo quickly lang, hindi na paulit-ulit, marami kang sinasabi, nandyan ka. Kaya nawala ng tiwala. Kaya ayaw kang patinend nung asik ngayon, that will be your last day. Kaya kasi nabihan kasi dangerous ka para sa kanila kapag kasama ka, pag nandoon ka, nilalabas mo sa labas, e feed mo sa taong bayan at pinakikita mo na, na kontra, eh. Ang tiwala ay pinagkakaloob ay nakakamit hindi yan pinagkakaloob sa iyo sa so, umpisa pa lang alang tiwala sa iyo si President Digong Vice President Lenny alang tiwala sa iyo masakit mang sabihin alang tiwala sa iyo mas may tiwala siya kay Bongbong Bong Marcos and that's a fact maraming magagalit sa aking sinasabi unfiltered the reason why madadakay. Ang dami mong sinasabi, may conspiracy theory na aagawin sa iyo yung sinasabing vice president, vice president position mo na yan, bantayan, you're loyal to the Constitution, and you're saying, you are inciting the people. What? Para magkaroon ng kumpiyansa sa iyo, come on, magbigay ka na naman ng lugaw, diya. lugaw ba diyan? Palugaw naman tayo, Riyano. Palugaw naman tayo, Riyano. Palugaw na naman tayo, naman tayo Come on! na all, all were saying here, mga boss, ang tiwala ay nakakamtan, nakakamit, hindi ibinibigay, hindi pinagkakaloob, ibinigay lang sa iyong cabinet members. You were asking for it. You were knocking at the door from day one ni President Digong. And then, ang makipagkita sa iyo, nagbagong isip ni President Digong. We welcome ka. You know, and so, it was there. During the cabinet meeting, lagi kayong malapit kay Digong. For whatever reasons, hindi lang siya masabi ni Digong, alam mo lang, ma madadal ka. Ang, andami dami mong mga sinasabi niyan, eto na, may position ka, kumukontra ka. Eh, you can't, you can't be there na, kumbaga, salungat ka, pero nandyan ka, para bang dangerous ka nga para maging kasama sa cluster kasi uh, eto, masisira kami from the inside because you're the ones bringing it outside and inside people. And that's what the liberal party is all about. What? That's what you call the yellow party is all about. Like, okay. Hey. And then sasabihin mo ang gusto si Bongbong -bong, uh, nang na-introduce, sumama sa... That's none of your business. <laughs> okay. So, nandyan ka na. Ginawa, sinira, eh, ako, ako sana sa'yo. Sana ako nandyan na lang. Sana ginawa mo yung ginawa mo. Pinotectahan mo yung posisyon na yan nawala sa'yo. Ngayon ang nawala sa'yo, ang dami mong sinasabi. Come on. Halatang kulang ka pa sa larangan ng politika. Hilaw ka pa sa mga ginagawa mo. Uh, we don't blame you for that. There's always next time, Vice President Lenny. <laughs> okay.